Hi guys, amazing life to all. Welcome to Amazing LVDV. Ito po si 12 ang aking beba lobes. Ayan po ang kanyang sleeping position ngayon. So, madalas po nakatayo siya. So, this time, hindi po siya nakatayo matulog. Ayan po. Ang ating bebe na natutulog na. Hindi po siya nakatayo this time. So, maingay ako guys. I-silent ko na lang. I-shoutout ko na rin ang aking mga subscribers. Thank you so much. OFW, PLM, naniniwala sa forever. Pet lovers, hello po sa inyong lahat. Thank you din sa aking mga YouTube super chatter friends. Thank you so much Vitamin for the Soul Vlog. Naning Kikay in Town, thank you. Madam Mirna Norris, kapitbahay USA. Thank you. Yang Nishimura from Japan. Thank you then. Princess Carla, thank you. Inspiring Content USA. Ayan kay Becolana Canada Vlog. Thank you. Madam Mela Pitan. Deathless TV from Hong Kong. Let me do it from Iloilo. HB Kitchen USA. Simple Wine from Florida, USA. Thank you, Latin American Official. Ayan, sa mga hindi ko mabati, sa mga susunod na lang, guys. Thank you rin sa laging pumupunta sa aking live stream every Tuesday, Thursday, and Saturday. Pag may signal, ayan, 8 p.m. Philippine Time, Tuesday, Thursday, and Saturday. Ayan. So, yun na lang muna ang ating vlog for tonight. Thank you.